abogado na. May isda po? Fish? Ay, wala po eh. Walang fish? Salamat po ha. Pagdating daludal? Lalo pa rin. Kawanan? Ayun na si Ninong. Butong abal ang garudan, sigang. Ang garudan. Dabam daw. Hindi lang kayo. Tumay. Ha? Turon. Hoy. Duray dyan. Duray mo na. Huwag duray niya. Oh, inom pa ng water. Mainit. Sarap? Sarap water? Sige ka Rod. Chat ko na Albert. Ngayon tayo ng saging. Pero naman, sir. Ang saging. Oh, sira ang saging natin. Ang pagginatan tayo. Sa amin. Ang gusto mo banana? Di man garod na jakin tabaw na. Ano lang? Ay, may fish, oh. Fish. Oh, fish. Anong gusto mo? Ano, sige na, mamili ka na ng fish. Yung malaki? Magkano ito, kuya? Palitan na lang natin ng tubig. Hindi na makahinga. Saan mo ilalagay ngayon ito? Ha?
mo na. Pakisubot man manong. Di atin eh. Asan ito? Saan ito? Malaki? O ito ay dalawa? Dalawa? Kung di ka nun na ngay, gumatang kami mutan. So nato di danom na kuya, di mineral, wino di agapo gripo. Kunin na. Ano ng fish mo? Huwag mo na yung fish mo. Ako na. Nalikan na. May aquarium kayo kuya na maliit? Wala. Yung mana... Ay, kasta lang. Magkano nga yan? 100? Doon na sa garapon mo, no? Para hindi din baka mabasag mo, mabitak pa. Halika na, tara na. Lipat na natin yung fish mo. May fish ka na. Nabili lang tayo ng pipino ah.